I'm Janine Ross. I am 18 years old. My name is Princess Joyce Estrada, pero you can call me PJ po, and I'm 17 years old. Ako po si Josiah Roland Santiago, 16 years old, member po ng Box Youth Movement. Ako si Maybelline. Ako si Erica. Ako si Queenie. Part kami ng Box Movement. Ako po si Casey Santiago, Director po of Plaza Cups Youth Santa Barbara. Nagsimula po kami as a group of friends na iba't iba po ng pinanggalingan, pero nagkaroon po kami ng heart po para po mag-reach out po sa mga kagaya namin mga kabataan. Ang layunin po namin bilang isang grupo ay to promote citizen participation by being a responsive community sa ating gobyerno at lalong-lalo na sa ating mga kapulisan. Naisip po namin makipag-partner sa ating kapulisan dahil po naniniwala po kami na ang kabataang malapit sa Panginoon at malapit sa mga pulis ay malayo po sa mga illegal na gawain. Salamat sa mga nagbibigay ng mga pagpapalang pagkain at mga nagtuturo sa salita ng Diyos para sa mga bata. Sa aming mga programa na simulan noon ay ang Feed and Read to Lead. Ang ginagawa po namin is nagkakonduct po kami ng feeding programs para po sa mga bata, at doon po nagtuturo po kami ng values education. Minsan po bibisita kami sa mga schools at doon po nakiki-coordinate po kami sa principal para po mag-schedule ng mga kahit 30 minutes or 20 minutes na time para makapag-share ng values education sa ating mga kabataan. Aktibo din po kami sa community services, kagaya po ng cleanup drives, sa market po, minsan sa police station, sa plaza. Yun po, gusto po namin makita ng mga tao na pwede po magkaisa mga kabataan, na may magagawa po tayo bilang kahit kabataan. Kahit sa simpleng bagay, kahit wala tayong pera, walang budget, walang funds, maaari natin gamitin yung lakas natin, yung efforts ng talents natin para makatulong sa community. Gusto sana namin ang makita na ang kabataan ay solusyon imbes na problema. Doon ko po na-experience sa box yung magpulot po doon sa kanal, mga drainage po. Yung pupulutin po yung mga plastic doon. Doon ko po na-experience na, at doon ko rin po na-realize at the same time na hindi po dapat talaga tayo magtapon ng mga basura kasi tayo din po magsasuffer in the end. This youth movement has taught me a lot of things, to see things differently, that there are a lot of things I can do for my community in my own simple little way. I'm grateful that I am a part of this youth movement because it taught me that it is not about organization. It's about doing something with your heart, with passion, doing it with love and volunteerism. It made me
realize who I am as a person and what I should be and what I should do as a youth, as a member of the community, as a Christian. Magandang hapon po. 209 ang nadagdag sa mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Kaya lumampas na sa 6,000 ang COVID-19 cases. Dahil po sa pandemya, medyo nalimitahan po yung aming mga activities. Pero hindi po tumigil doon. Ngayon po, meron po kaming feeding program pa rin po and patuloy pa rin po yung Feed and Read to Lead. Gamit po namin ang aming mga bisikleta para po umikot sa mga iba't ibang barangay para maipagpatuloy po yung aming mga programa na bibigay po ng relief or pagtuturo po sa mga bata. Nakikipag-partnership din po kami sa mga tao na gusto din po makiisa sa vision. May parehong puso po para tumulong sa ating mga kabataan, empower ang ating mga kabataan. We also partner with the right people. Katulad na lang po, meron po kami nakitang nutritional drink po na libre po para sa ating mga kabataan na may malnourished or may mga sakit sa skin. And yun po ang isa sa mga sinasagawa namin na merong 1 month na tututukan po yung ating mga bata para po ma-restore yung kanilang good health. Kailangan po ipalaganap yung pagtutulungan at panatilihing maging maayos po yung community natin kahit na quarantine. I hope guys to see more of us, more of our generation doing something and making a change for our future and for our communities. Maraming pong salamat. Hindi niyo ako makalimutan. Dami pong salamat po sa Panginoon at sa inyo na nagbigay. Kahit kabataan ka, wala ka mang ganong karaming pera, syempre nag-aaral ka pa, meron ka palang magagawa kapag andun yung puso mo na tumulong at makiisa sa pagbabago ng ating community.